Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin na ina-upload every single week po. Nag-upload po tayo ng video. At syempre, huwag nyo rin kalimutan yung FB page natin po, paki-follow na rin po at paki-like na rin, paki-share na rin, Ibon at Iba Pa, kasi doon po tayo namimigay ng mga ibon. Pag inisipan natin mamigay ng ibon, namimigay lang po tayo agad-agad. Okay mga kaibon, ngayong week po mga kaibon, napakaganda ng topic natin, napaka special po to kasi isu-showcase natin yung malulupit na ibon po, kasi dumayo po tayo ng Batangas. Kung gusto nyo pong makakita ng malulupit na ibon, stay tuned po, panoorin nyo ang buong video hanggang sa huli mga kaibon. Okay mga kaibon, pero syempre bago tayo dumako sa pag-showcase ng mga malulupit na ibon, magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre magsa-shoutout na po tayo sa mga solid supporters natin, sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Special shoutout syempre sa PBSM Birds Incorporated, kay Kaibon Sir D. Lenon, Aldrin Martinez, Dan Katian, and Pauline Avery, Silverio Magbanwa, Eli Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena, Joel Mariano, Jobert Casal JTV, Frank Aguilar ng Binaon Rizal, Enbon Lakap, Masantol Makabebe, Bird Keeper, Yubab Mini Avery ng Mutinlupa. Shout out din po kay Kaibon RNC Mini Avery by Clark Elizondo of Bicol, Mekos Group ng Dapdap Bamban Tarlac, Silwen John kay Kaibon Elmer Sinedosa ng Binaonan Rizal, kay Kaibon Rodelio Erong Santos, Reo Mendoza, John Ramos ng Bukawe, Pambansang Opinyon, pasuporta din po to, kay J Mini Avery, JTR Avery, at kay Kaibon Papu Joshua. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Yun na nga mga kaibon, ngayon isi-showcase na natin yung pangmalupitang mga ibon mga kaibon. Sana po ma-inspire kayo kasi makikita nyo yung malulupit na ibon na nakita natin nung pagpunta natin last Saturday sa Batangas mga kaibon. Kumuha yung kaibigan natin ng ibon doon at sana ma-inspire kayo pag nakita nyo itong mga ibon, itong malulupit na to. Panoorin nyo hanggang dulo mga kaibon kasi napakaganda ng mga ibon na nakita natin doon sa Batangas mga kaibon. Huli ka! Here, don't quit! Nagkabigayan na. Guys, may tanong ko, sino pinapoging mag-ibon? Hindi, kung hindi nyo masagot, pinakapangit na lang. Sabay tayo labas na tatlo. Guess the line. Mapagpag eh. Nakaupo umihi. Ito na kilala ko to ah. Ito yung sa vlog yung malupit na mag-iibon ah. Yun, nakakuha akong dalawang ako ah. Gano'n ko ako nun? Mahal pa yun. Parang 65 pa. Isa? Pero normal, Hindi, split. split. Kakakinuha ko yun. Akak dalawa, no? 65 isa. Grabe. Tapos inano, tinrigibs ko. Alam ni Mrs. Boss Melvin! Para sa kongreso.
Sabay pa isang. Iyak ako kaya. May iya pa kayo. Iya ka pa. Ito nga yung kanina. Hindi yun, na malinis yun eh. Apa? Mahangin dito, kaya masarap ang breeding eh. Hi po. Uy, si Bossy. Pag nakita ko nasa loob na yun, nasa labas ng cup, ulit ko siya. Gilip-lip na lang. Tingnan pa. Pinakaibahan niya sa peg. Tingnan pa. Tapos yung noo, Wala, parang ang parehas lang, brown and black. para sa payday. No bro, kasi Buying. Naka-video to. Kinakain ko. Pati dito, hulaan pa rin mo. Guloy. At sana po nag-enjoy kayo mga kaibon sa munting topic natin ngayon mga kaibon na sinukis natin yung malulupit na ibon na nakita natin sa Batangas mga kaibon. At update ko na lang kayo next week mga kaibon kasi may mga pag-uusapan tayo next week mga kaibon. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay. God bless po mga kaibon. See you next time. Bunti pa.